Ayun mga tol, magandang gabi. Gabi na pero maliwanag pa rin dito. So nag-ride out ako 6:22 PM. Actually short ride lang naman to. May kukuhanin lang akong bag para sa bike. Lalagyan ba ng mga tools para hindi tayo masyadong nagke-carry ng masyadong load sa likuran natin. Yan. So yung bike ko MTB, full suspension, pero hahanapan ko siya ng lugar para mailagay yung bag. So ayun mga tol, samahan nyo ako. Short ride pero dadaanan na rin natin yung waterfront dito sa Woodlands. Alright. Gagawa na lang din natin ng small review yung bag na kukuhanin ko, yung bike bag. Baka makonsider nyo ring mag-order ng ganung brand, so at least may idea na kayo. Ayun mga tol, makikisuyo na. Kung bago kayo sa channel na to, yun, ako nga pala si Alex, OFW rito sa Singapore. Ayan, bali hobby ko yan kung ano-ano. So ngayon, since COVID-19 pandemic, hindi pa pwedeng mag-basketball sa umakyat ng bundok. So cycling muna tayo, and biking. So kung ano po yung pwede kong ma-share sa inyo mga tol, igagawa natin ng video. Sana suportahan nyo ako. Salamat mga tol. Stick kayo. Ayan, ang daming tao. Ayun, nasa traffic tayo mga tol. Daming tao. Pero dapat bumaba tayo sa bike para hindi tayo makasagip. Laging tatandaan, safety first. Ayos mga tol. Dito na tayo. Ayun, so mga tol, na dito na tayo sa block nila. Inaantay na lang natin bumaba yung bibilihan ko ng bag bike. So tingnan natin. Ang tatak niya, ROCKBROS. Parang small word lang, Rock Brothers, ganyan. Pero ROCKBROS. So gagawa natin ng review yan. So after nito, dediretso tayo sa Woodlands WaterFront. So sumahin niyo ako. Thank you. Thank you. Yan, tol. Nakuha ko na. Ano yung product? Ayan. Thank you. Ay, ito. Okay na, okay naman eh. Oh, ayan. Batch na tayo dito. So, binili ko yung bag 25 SGD. Yan. Gagawin ko ng review yan mga tol. Antayin nyo lang. Ay hindi, kasama na pala dito sa video na to. Antayin nyo lang. So ayun, diretso na tayo ng waterfront dito sa Woodlands para naman maka break in at makapasyal tayo mga tol. Let's get it on. So ayun mga tol, pagkagaling natin ng MRT ng Admiralty,
ah, kumaliwa ako papunta ng Woodlands Avenue 6 kasi doon malapit yung kinuhanan ko ng bike bag. O ngayon dediretso na tayo ng waterfront. share ko din sa inyo kung paano pumunta doon. Pagkasunod lang naman yun ng Woodlands at saka Admiralty, hindi rin kayo mawawala. So bali itong tinatakbo natin ngayon, Woodlands Avenue 6 from Admiralty MRT Station. Woodlands Industrial Park E4 after ng Woodlands Avenue 6. Diretso lang. Ayan o, Woodlands. Ewan ko kung kita nyo, Woodlands Industrial Park E4. Ganda ng Chinese temple oh. Yan mga tol, ito na yung dulo ng Woodlands Industrial Park E4. So kakaliwa tayo dito sa Admiralty Road West. Yan, Admiralty Road West. Diretso lang tayo. Yan, Admiralty Road West. Kakanan tayo dito, papasok ng Woodlands WaterFront Park. Yan. Dito na sa harapan natin yung Woodlands WaterFront. Yan. Woodlands WaterFront. Pasok tayo sa loob nung makita nyo naman.
Marami pa rin mga nagbabike. May mga namimingwit din. Bali, yung nakikita nyo mga building na yan, Malaysia na yan mga tol. Maganda rito, may restaurant. So pag nagugutom kayo, pwede kayong kumain. Yan, Rasa Istimewa Waterfront Restaurant. Nakaka-relax. Yung bandang beach, matubig yan. Yung mga nagpipiknik, mga nag-uusap-usap, yung mga nagde-date, yung family, mamasyal. Hanap tayo ng pwesto. Dito ko na siguro i-unbox o i-unplastic yung bag na binili natin kanina. Ayan, so ito Malaysia na tong part na to. Ayan. Ayos. Yung mga nakikita nyo mga itim na yan na may dilaw sa ibaba, upuan yan. Ayun, merong bakante. May bakanting isang upuan. Hindi tayo. This is the right spot. Yun. So ito na nga mga tol, nandito na tayo sa waterfront. So gusto ko makita nyo rin yung binili nating bag. Sabay-sabay tayong i-unplastic to. So, nakita nyo naman, kakukuha ko lang doon. Hanap lang tayo ng magandang pwesto hanggat may liwanag pa. O yan. Yan, ROCKBROS. Bali, ano to, frame bike bag. Yan, ng ROCKBROS. Yan. Bali 1.5 liters itong bag na to. Meron dito. ROCKBROS lang yung ano ko eh. Naiintindihan ko kasi puro incheck, made in China. Bala ko siyang ilagay dito sa bike, lagay ng tools. Ayun, meron siyang dalawang zipper. Kung gagamitin niyo siya dito sa likodan, pwede. Kung gagamitin niyo siya dito, pwede rin. Sabay-sabay na nating tanggalin tong tag na. Tapos testingin natin dito. Kakabit ko na rito sa bike. Okay naman. Oo.
Ganda. Yan, bali nakalagay na yung bag na bilhin natin kanina doon sa bike. Ayun, oh. Ganda. Yan, sakto. ROCKBROS. Bali ito pala velcro. Isa, dalawa. Tapos meron siyang anti-slip. Ayan. Para hindi madulas, para stable siya. So may zipper siya dito sa kaliwa, may zipper din siya dun sa other side. Pwede rin nyo rin itong ilagay dito sa ibabaw. May iba yung orient. Ito dito sa may cockpit nyo, sa may handlebar yung nagkakabitan. At saka ito dito sa ilalim. So ayan, ayun yung review natin sa ROCKBROS. Okay naman yung Unplastic natin. 25 SD diyan. Yun. Ayos. So bibigyan ko kayo ng 360 view dito sa waterfront at Woodlands. Time check 7:20 PM Singapore time. Parehas lang naman yan, Philippines, Singapore. Parehas lang ng oras, no time difference. Ayan. Hindi ako sponsor na itong ROCKBROS, ha. Share ko lang sa inyo mga tol para alam nyo rin. Ayun, thanks God. Ito na yung 888 Plaza sa harapan natin, sa kaliwa. So paano mga tol? Pasuporta na lang. Please like, comment, share, and subscribe. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Hanggang sa muli. God bless.